So ito guys, ang aking recipe for today is tomato soup. Indian style. So meron ako dyan, tomato. So ibinabad ko siya ng mainit na tubig para maalis yung balat. At i-chop ko yan. I-chop ko yan. At saka nagkat ako ng potato para hindi siya runny. Magiging thick yung aking soup. Meron din ako dyan onion, chop coriander, chop green chili, garlic, at ang aking mga spices, star anise, cloves, cinnamon, basil leaves. So ngayon i-prepare na natin yung ating mga ingredients. So yan, nakat ko na yung tomato. Iluluto na natin. Maglalagay tayo ng olive oil. First, ilagay muna natin yung ating mga dried spices. Ngayon, ilagay na natin yung onion. Green chili. Lalagay na tayo ng garlic. Lagay tayo ng coriander powder, chili powder, tsaka turmeric powder. Ngayon ilagay na natin yung potato.
So yan, cook for 5 to 10 minutes. Tapos niyan, lagyan natin ng tubig. Ayan, lagyan natin ng tubig at pakulo na hanggang lumambot. So, kung hindi vegetarian ang lulutuan, pwede rin na kayo maglagay ng broth. So, dahil vegetarian, salt lang ilalagay ko. Maglalagay din ako ng coriander leaves. So, pakuluan lang hanggang maluto yung potato at saka yung kamatis. So, yan, malambot na yung aking tomato soup. So, i-blender ko na lang siya. So, bago ko blender, alisin ko yung mga dried spices na inilagay ko ng una. So, ito na yung ating tomato soup. Nakalagay na siya sa blender. Ngayon, i-puree na natin. Hanggang maging creamy siya. So, ito na yung aking tomato soup. May turmeric siya, kaya siya may yellow.